Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan, anupat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga Sirene, taga Alejandria, taga Cilicia at taga Asya. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu, kaya't lihim nilang sinulsulan ang isang lalaki na nagsasabi ng ganito, "Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos." Sa gayoy na udyukan nilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Sanhedrin, at nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila, ay walang tigil ng pagsasalita laban sa banal na templo at sa kautusan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo'y gigibain nitong Jesus na taga Nazaret na ito at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan si Esteban ng lahat ng nakaupo sa Sanhedrin at nakita nila na ang kanyang mukha'y parang mukha ng anghel. Ang Salita ng Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Kahit ako ay usigit labanan ng pamunuan, itong iyong abang lingkod sa utos mo'y mag-aaral, ang buo mong kautusan sa akin ay umaaliw, siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Pinatawad mo ang aking mga gawang kamalian, ituro mo sa lingkod mo ang tuntunin mo at aral. Ang lingkod ay turuang masunod ang kautusan, sa utos mong mapangakit ako na may mag-aaral. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong babayaan, pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin, sa batas mo ang pansin ko, ay doon ko ibabaling. Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinabukasan nakita ng mga taong nanatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga alagad, sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat sa Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus, ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Kapernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabay, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" "Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos, manalig kayo sa sinugo niya," tugon ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang pinagpalang Lunes po sa ating lahat, at ngayong linggong ito, tayo pa rin ay nasa loob po ng linggo o panahon ng muling pagkabuhay o Easter season. Kung kaya hayaan nyo, muli kayo aking mabati ng Happy Easter. Ewan ko po kung kayo'y nakapag-bakasyon na. May mga lugar na ba kayong napasyalan ngayon pong summer, no? Ngayon po ay ikalawang araw ng buwan ng Mayo. Ilang araw na naman, siguro we're going to go back to the rainy season. Kaya habang medyo maganda pa ang panahon kahit paano, magbakasyon na kayo. Mga minamahal na kapatid, ngayong bakasyon, marami tayong kanya-kanyang mga libangan, no? Kanya-kanyang hobbies, kanya-kanyang pagkakabalahan, para kahit paano tayo po ay mapasaya. Alam niyo po, isa sa mga libangan ko, ako po ay mahilig mangalikot. No? Ako po ay mahilig mangalikot mga mekaniko, mga motor, minsan po yung aking pong sasakyan, o yung computer. At every time, I would try to fix or improve something, yung mga bagay pong gusto kong inaayos o kinakalikot. I have to have the right tools. Kahit na anong gusto mo na ayusin isang bagay, ituwid, maaari, o maaaring may gagalawin ka, may natanggalin ka, may lipat ka, kailangan you should have the right tools. Especially kung ikaw po ay nagme-mekaniko. Kaya po, paminsan-minsan na akin pong ginagawa. You should have the right tools. Halimbawa po, may mga tornilyo na mayroong positive, sabi nga positive, at mayroong negative. No? Ito po yung screwdriver. At hindi mo kailangang ipilit o hindi mo kayang maipilit na mabuksan, matanggal yung screw, yung tornilyo, pag iba po ang iyong gamit. Either yung positive o yung cross o yung negative. Kailangan swak na swak doon. O ang pako, hindi man pwedeng basta-basta maipukpok, mailubog, gamit po ang pliers. Kailangan ay martilyo. No? Bawat gamit, bawat aksyon, mayroon pong nakatapat na ika nga ay equipment o kaya po ay yung tools. Ito po ay para ating matupad ang ating pong hangad na magawa. Sa ating pong ebanghelyo ngayon, ang ating Panginoon ay nagsasabi doon po sa mga taong naghahabol sa Kanya. Ito po ay mula sa Gospel of John chapter 6. Bago po ito, ang mga eksena ay siya po, nung Sabado, no? Nung gospel po nung Sabado, we have heard kung paano po siya ay lumakad sa tubig. And before that, yun pong pagpapakain niya sa libu-libong tao. Talaga namang bilib na bilib yung mga tao sa kanya at para bang swak na swak yung ginagawa ni Jesus para yung kailang pangailangan ay matugunan, lalo pa nga yung kanilang pagkagutom. Kung kaya yung mga tao, hinabol, sinundan si Jesus. Kahit pa nga si Jesus ay tumawid ng lawa, siya po ay lumakad lamang, nahabol pa rin siya ng mga tao. Gayon na lamang po ang kailang paghahangad na si Jesus ay masundan dahil swak na swak yung tila na ibibigay ni Jesus sa kanilang pangailangan. He gets the job done. Pero mga minamahal na kapatid, nawa ating maunawaan ang turo ng Panginoon. Maari po nga ang ating pag-aakala, when we have the right tools, we can accomplish something. Pero minsan po, yung tool na iyong ginagamit ay parang pinipilit mo lang para ma-accomplish mo yung isang bagay. Ilang beses po nangyari sa akin, ano? Yung destornillador, no? Yung pong screwdriver, nangyari po sa akin na one time habang ako nagkakalikot ay hindi ko mahanap yung exact screwdriver. Ang akin pong ginamit ay yung gunting, no? Yung gunting para lang po matanggal ko yung tornilyo. Sa kasamaang palad, yun po ay nakasira doon sa tornilyo. Nawala po yung cross, kaya halos hindi siya maiikot. Kasi pinilit ko po yung bagay na hindi naman talaga para doon, para maayos po o matanggal yung tornilyong iyon. Ito rin po ang paalala ng Panginoon sa atin. Ang atin pong paghangad ay ang kaligayahan po, ang kaligayahang walang hanggan, ang buhay na walang hanggan. Pero ang atin pong hinahanap madalas ay sapat na yung pagkain lang, yung pera lang, yung trabaho lang, yung impluensya at kapangyarihan lang. Hindi yan ang sapat upang yung kaligayahang hinahanap mo ay mapunuan. Ilang araw na lang po, eleksyon na. At naghahangad po tayo yung mga Pilipino na sana yung ating pangailangan po, hindi lang po yung para sa tiyan, sa trabaho, pisikal, kung hindi yung mismong makatulong po sa ating bayan. Yung dangal, dignidad ng mga tao ay muli pong maitaas. Yung ating pride bilang mga Pilipino ay muli maitaas. Sabi nga ay maibandila. Sana po, huwag nating isipin, sapat na yung pera, yung impluensya, para ang mga bagay na ito ay atin pong makuha. Hindi po sasapat ang mga bagay na ito. Kailangan, sabi nga, pumili ka ng tamang leader. Hindi lang po yung suhol, yung bayad, ang maibigay sa iyo para po yung ating kinabukasan ay maging mas sigurado. Sa ating mismong buhay pa ng palataya, huwag kang makontento sa mga material na bagay. you might feel swak na swak, swabing swabe, okay na ito, masaya na ako. Pero po, ang totoo niyan, ang mga bagay na iyong inaasahan, material na bagay, pera, maari pong bagong kotse, marami pong gamit sa bahay, maari pong pag-aakala mo, ito yung mga swak na swak para maayos ang buhay mo. Pero sa huli, iyong maramdaman ang mga bagay na hindi swak, lalo pang maaring makasira sa iyong buhay. Or, sabi nga, infinite longing can only be fulfilled by the infinite person of Jesus. Yun pong walang hanggang paghangad ng tao, yung walang hanggang pagkauhaw, pagkagutom. Ang tanging makapuno sa mga bagay na yan ay ang isang taong walang hanggan din. Yan po si Jesus, ang ating Panginoong muling nabuhay. Kaya nga po, ang pinapako sa atin ay buhay na walang hanggan, kung saan naroon ang kaligayahan, walang hanggan sa piling at presensya ng ating Diyos Amang Lumikha. Mga minamahal na kapatid, ano ba ang mga bagay na yung pag-akalang swak sa mga bagay na gusto mong ma-accomplish? Anong mga tools, no? Sana po ang ating paghangad sa buhay na walang hanggan, hindi po iyan makukuha sa paggamit ng mga bagay o mga material na bagay, mga pandaliang bagay ng mundo. Kung hindi, tanging sa daan, sa turo, sa halimbawa at pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Siya lamang ang ating masabing swak na swak sa ating pangailangan sa buhay. Hayaan niyo pong kayong aking basbasan at ipanalangin as we pray together na nawa ating mahanap, mahagilap ang totoong makapagpasaya sa atin at tayo manatili sa kanyang piling. Panginoon, ayon pong hinihiling ang pagabasbas sa ay mga kapatid ngayon na nagninilay at nanalangin sa iyo. Mga Panginoon, tunay nga kami maging kumbinsido at aming pagtanto na ang ganap na kaligayahan ay hindi makikita sa mga bagay na lumilipas sa mundo, sa material na bagay, kapangyarihan, kasikatan. Ang mga bagay na ito ay lilipas, mawawala. Subalit ikaw, Panginoon, ang tanging nga natili. Nawa sa iyo kami kumapit at huwag makalimot na ikaw at nasa iyo lamang ang aming ganap na kaligayahan. Nawa, Panginoon, huwag kami sa iyo bibitaw. Ito ang hihiling sa ngalan mo, Panginoong Nawabuhay at Nagahari, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. At nawa, pagpalaan kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Sa atin pong lahat, isang pinagpalang Lunes.